Apay bunjeng. May manaon na. Anya man tiking kinom di eskwela ano tang kakanong agres-resay tang kangag dengdengag. Resay magdang. Siyak tubay kalaingan di eskwelahan mo. Siya kalaingan di eskwelaan mi nga puro kalukuan mo ti amaw. Atala, ang pita, grade 11 ka gamin at dapay lang tikas ti nga ayam mo. Grade 11 kan. Exam yun no bigatan. Madi ka pala naka-review, iso nga tatag-review kan. Review pa yan, kanalayangan mo to. Nalaingat mo tan, dapat hang kare-reviewan ka, dakkel kan. Grade 11 kan. Kasabihan da ito, fill in the blanks. Nakalala ka kita. Nakalala ka da kita, sigurado umuna. Aanhin pa ang blank kung patay na ang kabayo. Nyati sumbat na. Anin pa ang kalesa? Kalesa? Kawain na. Kapit sa kalesa. Ano kalesa? Ano kalesa? Amo na pala ang anak ko, dim amon. Kalesa mo ka daw talaga. Anin pa ang kalesa kung patay na ang kabayaw. Kapahay blood ka nga talaga. Ang nakalesa anak ko. Mamin ano ayang naisurod ay ti kanyam. Aanhin pa ang damo kung patay na ang kabayo. Anak ko, imemoryadom damo. Damaw? One. Ay, sino ka tandaan? Na, laglag dati nga ubingan. Ate may kadwa. Ang tunay na kaibigan makikilala sa panahon ng blank. O, nyati sumbat na anak ko. Ng panahon ng utangan? Utang. Tapay to, utangan man ang anak ko. Magbibisumay. Mamamom di may sagayam no. Utanga maun na. Ate ne, ang lumalakad ng matulin ay blank. Amo mat siguro datan. Ang lumalakad ng matulin ay natatae. Kanya nga natatae man ang anak ko. Yung mamati. Hindi na pagkis nga magnagi. Nagbirbirong tayo pa na bagtakyan. Nagpahay blood ka. Ay, nyalati masursuro mo, hindi eskwelaan yun. Puron salang makmakanin anak ko, tiko ko ang idyayan. Kas kada ay ayam, iba pa manggaming dagat. Hindi na kita mo na. Tumunong matinga ubingan Walang matigas na tinapay sa blank. Anya! Sa akin? Ito talaga, sika! Sika! Ano talaga? Sika! Kikboy lumahit. Walang matigas na tinapay sa akin. Walang natanggas na tinapay kay kanik At akin na durdurbab mo, iso! Data na ti paglaingam. Walang matigas na tinapay sa mainit na kape. Apo, day to yata numakan. Nagalisto ka unay. Hina. Ate ni, habang may buhay, may blank. May utang? Abi man ito, puro utang na mo. Nati, sungbat mo Kikboy lumahit. Kislakan nga yaw. Habang may buhay, may utang. Ilakam nakpay, iramraman nakpay, iramraman nak. Habang may buhay, may pag-asa anak, may pag-asa. Imemoryam da kita insuro kanyam Ate ni next, kung may isinuksok, may blank. Amo mat siguro datan anak ko. May pambayad ng parcel? Sayang salang matipakpakan ko kanyam nga sangasanop nga bagas. Lumahit kung may sinuksok, may pambayad ng parcel. Kaslakan nga yaw. Dati kami nyo dyan lang na turukan na lahat nyo walang pagbayad nyo di parcel yaw. Sumungbat ka pa. Adalatan last dato yan anak ko. Kung ang ama ay haligi ng tahanan, ang ina naman ay... Anay? Ay!